Bicol Camarines Sur, brought to you by Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Quarter List. Katabang na, kasunod pa! We welcome you mga kasunod inside the Fuerte Sports Complex for an hour battle for third place between Team Sangay and Team Goa. For the starters, ladies and gentlemen, let's first welcome the first five of Team Sangay. Introducing jersey number 0, Tres Pilapil. Introducing jersey number 3, the guard, Beben Lumabi. Introducing jersey number 10, the forward, Albert Regalario. Introducing jersey number 17, the forward, Malyapre Eugene. And complete their five, we have the center, wearing jersey number 25, Morley Orolfo. Their head coach is Sir Eric Pilapil. And for the starters of Team Goa, we have the shooting forward, wearing jersey number 4, Mark Rico. And their point guard, wearing jersey number 5, John Christopher Plaza. And the third player is a shooting guard, wearing jersey number 9, Rafael Vivares. And their next player is a center, wearing jersey number 23, Wawi Kadir. And to complete their starters, we have the power forward, jersey number 24, Brian Lozada. And their head coach is Mr. Al Francis Riquinda. And the officiating officials for this ball game are, we have the crew chief, Sir Jomar Gurong, the umpire 1, Sir Edward Varaon, and the umpire 2, Sir Ronnie Maliniza. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur battle for third, Atin Ayan po ang matinding tinig ng ating arena announcer na si Sir Angelo. There you have it, the first quarter. Espinosilia. Ayan, eto na, magandang hapon Pilipinas, hello world, and syempre pa Diyos marahay na hapon mga kasurog na Bicolano. Ako po si Kapa Morgan at isa sa mga kasama nyo ngayong hapon na ito as we cover Ako Bicol Cup Camarines Sur Battle for Third. Ayan, ito yung game kung saan ito yung prior game before our game 2 ng ating finals. Well, hindi ko po ito kakayanin ng mag-isa, Kaya nandito sa aking tabi ang isa sa mga tanyag na coaches ng Camarines Sur. Siya po ang at present coach ng Camarines Sur Polytechnic College or CSPC. Siya yung lead trainer doon or assistant coach kumbaga. And he also coached Team Bato dito sa ating liga. Walang iba po kundi si Coach Paul Sepe. Magandang hapon sa iyo, Coach. Yes, partner. Good afternoon. This is a very exciting ball game. Thank you for having me here. I am so excited to be here with you, partner. Sabi ko nga, this Ako Bicol tournament is a really good tournament for those players. And ano pa masasabi natin? Battle for third it is, pero itong dalawang teams na to talagang napakagaling. Oo, and kung hindi ako nagkakamali, Coach, itong dalawang team na to ay naglaban na sa ating elimination that was about 3 months ago. And ang nanalo doon ay ang Sangay. And right now, they are battling for third. At stake dito, alam mo ba, Coach, kung magkano? It's whopping 100,000 pesos lang naman. Wow, 100,000 pesos. Battle for third pa lang yon, partner. Oo, pero 100,000 pesos na. So, this is will be exciting ball game ngayong hapon. So, bakbakan mga taga-partido, partner. Sangay and Goa. Oo, mga partido teams ito.
At unang nakaabuslupo ang mga taga-Goa. At ayan naman, ginantihan na ng isa sa mga taga-Sangay na si Fiben Lumabi para naman sa kanilang koponan. Right now, Plaza may tanga ng bola. Umikot-ikot, binigay kay Wawi Kadir. Kadir tumira. Ayan, from the top of the key. And that's a good one for Wawi Kadir. Yes, partner. So this will be the difference, partner. So Wawi Kadir, during the last game nila ng elimination, wala tong Wawi Kadir sa team ng Goa. Kaya tinalo nung Sangay. Tingnan natin kung ano magiging resulta ngayon na nandyan si Wawi Kadir. Yes, good recognition. At yun na nga, we have Wawi Kadir for Goa. And mukhang dito sa meron ding bago itong si Salamat, ang number 22 ng Sangay. So ito yung kanilang last acquisition. We will see kung ano din na magiging magandang epekto nito sa kanilang koponan na Sangay. Right now, nakakalaman po ng 5 ang Goa, 7-2. And right now, nasa mga taga-Sangay ang bola. Kay Wawi Kadir uli, that was blocked by Eugene Malyapre. Vivares launches a triple. Medyo malakas yung tira. Nasa kay Ken Pilapil na ngayon ang bola. Para sa mga taga-Sangay, ibinigay naman. Napunta ang bola. Ganun kabilis. From Regalario to Eugene Malyapre. And that's an easy 2 for the big guy. Yes, partner. So, Eugene Malyapre, partner, itong batang to, grabe. Napaka-consistent all throughout this tournament. So, wala tayong masabi dito kay Eugene Malyapre. And talking about consistency, mukhang nagpapakita na rin ng consistency itong si Plaza. Kasi doon sa last outing nila sa ating semis ay nagpakitang gilas din itong batang ito. And I'm talking about, again, Plaza ng Goa Wildcats. 2 points by Salamat. Ayan, unang puntos ng bago nilang acquisition na si Sanada. Of the car, Toyota EAF 4207, Mazda with the plate numbers CZG747 and Ford 5165. Palipat po ng parking area. Ayan, palipat po ng pinarkingan sa mga sasakyan na Toyota EAF 4207, Mazda CZG747 and Ford 5165. Palipat po ng pinarkingan. Thank you. Ayan, meron tayong announcement mula sa ating arena announcer na si Sir Angelo Espinocilla. Both teams nakascore, partner. So 13-8. Nakakalamang pa rin po ang Goa at 5 minutes and 35 seconds sa ating unang yugto. Plaza at the top of the key. Steps back. Walang makitang clear na tira. Rico tumira from the 3. Wala. Na-rebound nitong si Regalario. Nasa kay Ken Pilapil na ngayon ang bola. Ken Pilapil goes strong to the hoop. At he was fouled. Number 5. Lasa, that's his first team foul. Ayan, ang natawagan ng foul ay si John Christopher Plaza. That's his first personal foul. Ngayon ay nasa free throw line itong si Ken Pilapil. Isa sa mga stand out nitong koponan ng Sangay, di ba, Coach? Yes, partner. So, Ken Pilapil is the notable player for this team. We call him, sabi nga natin nung elimination, ang Kyrie Irving ng Bicol. So, this is a very steady guard, a big guard. Si Ken, ito si Pilapil, partner, kung gusto niya umiscore, talagang i-score tong batang to. So, maganda ang pinakita niya dito sa buong tournament na to. And right now, kung makikita natin, very composed itong bata na naglalaro ngayon dito sa Battlefront 9. Tama, napaganda ng kanyang nilaro sa ating semifinals. And there you go, that's Fiben Lumabi for Sangay. And right now, isa na lamang po ang kalamangan ng Goa Wildcats dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Battle for Third. Again, at stake po dito is 100,000 pesos. So talagang magiging hindi basta-basta ang larong ito. Prior sa ating Game 2 ng ating tinaguriang Potahe El Grande, the Ako Bicol Cup Camarines Sur Championship Series. And I hope nag-enjoy po kayo. Once again, ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe, bringing you the action mula po dito sa Fuerte Sports Complex sa bayan po ng Pili. And right now, almost puno na naman ang ating arena. No? Talagang ganon katindi ang
ang pag-appreciate ng mga taga Camarines Sur dito sa ating paliga. So tayo po ay natutuwa. So in behalf po ng ating mahal na congressman, si Congressman Saldico, at ang Ako Bicol Party List, maraming salamat po sa inyo. Yes, partner. So talaga it's a very good competition na dinala dito ni Congressman Saldico sa Kamsur, itong Kamsur leg ng Ako Bicol Cup. So ang dami, partner, na oportunidad na binigay sa mga hindi lang sa mga players, pati sa mga coaches, and even sa mga ating mga referees, partner. So talagang this is a very good avenue for our players to experience this kind of basketball, partner. If you're into any aspect of the basketball game dito sa inyo sa Camarines Sur, talagang mabibigyan ka ng chance. Kagaya natin, nagkaroon tayo ng opportunity para maging isa sa mga commentator dito. So talagang hindi lang players, referees at iba pa ang nabigyan ng pagkakataon itong Ako Bicol Cup. Pati na tayo, mga nakatambay lang. Oo nga. So maraming salamat po, Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Ayan, 4 minutes and 34 seconds po remaining sa ating unang yugto. Close fight po tayo, 13-12. Vivares. Rico now. Oscar Lim missing on that one. Nasa kay Ken Pilapil na ngayon ang bola for Team Sangay. Looking for a teammate. Nakita si Regalario sa corner. Tumira ng 3. And that's good. And that one was brought to you by Hotel Venecia. Rico now. Nakita si Vivares sa kabila. Vivares now looking for another teammate. Balik uli kay Rico. And right now, bibigay sana ni Romero kay Lim, pero nawala yung bola kay Lim at nandito na sa mga taga-Sangay. Another shot from Team Sangay. Salamat, missing on that one mula sa corner. Eto na. Oy, swerte naman doon ni Wawi Kadir na steady lang doon sa may ilalim. Nag-aantay ng bola. At the right place, at the right time, partner, si Wawi Kadir doon sa sequence na yun. Oo. Wawi Kadir was at the right place at the right time. Jersey number 1. So kung makikita natin, partner, ngayon yung facing medyo slow, napaka-relax ng dalawang teams. So talagang they are trying to not to outscore the opponent. Siguro mamaya-maya lang to talagang maglalamangan. Parang warming up din at this point in time itong dalawang koponan. But then again, sabi nga natin 100,000 pesos is at stake para po dito sa laban para sa pangatlong pwesto dito po sa ating Ako Bicol Cup finals. And mapupunta ang bola sa mga taga-Sangay pa rin. It's going to be Regalario who will be inbounding. Meron silang 14 seconds to shoot. Piben Lumabi against Romero. Binalik kay Regalario. Regalario, nakita si Salamat. Salamat, tumira. Tapos, nandun si Ken Pilapil. And cannot make it also. Pati na ang tira ngayon ni Salamat. At right now, nasa mga taga-Goa ang bola. Romero to Vivares. Vivares now dribbling with his left. Crossing over against Piben Lumabi. Fakes. Oh! What a shot! Ganda yung up and under move na yon. Grabing galaw ni Vivares. Talagang very siya doon, partner. Talagang hindi niya minadali. Oo. Anong masasabi mo sa mga ganong klaseng player na talagang nandun yung patience na makikita mo? Partner, pag mga ganyan, masasabi natin, experienced player talaga. Kasi yung mga ganyang klase ng player, hindi talaga nila minamadali yung sitwasyon, even in traffic. So, nakukuha yan sa exposure, sa experience. Oo. So, hindi mo makukuha yan sa basta naglaro ka lang ngayon, tapos ganyan ka. Kung makikita mo, there's a disparity minsan pag bago naglalaro tapos mga experience talaga. Oo, iba pa rin talaga yung meron ka ng experience. Do you have the talent plus the experience? Yes, partner. So, yun ang kagandahan doon. Ang maganda nito kay Rap Vivares sa kanyang murang edad. Murang edad dito sa larangan ng basketball dahil makikita natin na bata pa ito na siguro mga nasa 19 pa lang itong si Rap Vivares. Pero mayroon na siyang mga ganung moves, Yes, partner. So sabi nga nila siguro nagsimula to si Rap
elementary pa lang talagang yung laro, yung nasa level na siya na mataas. So, ang dami niya. Ito kasi si Rap, kilala natin to, partner. Madami na talaga tong linaruan din na liga. Although, he is a present, he is a varsity player for Shefferville Rams. Pero alam naman natin yung Shefferville Rams talagang very a champion caliber team yan. So with coach Al Francis Riquenta, so talagang ito hindi mo matatawaran din kasi yung binibigay ng coach nila. And siguro sa mga experiences na ang dami na ng ligang nalaruan. And hindi lang siya bastang liga, national tournament siya. So talaga yung experience ng bata nandun na. Kaya no wonder ganun ang kalidad ng paglalaro nitong si Rap Vivares dito. Pati na rin dito na i-display niya sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. And well, yun, yung mga wannabes dyan, yung mga bata na nanonood na gustong maging magaling sa basketball. Narinig yung si Coach Paul Sepe na as early as now, mag-start na kayo, magsimula na kayong mag-training. And look for a mentor siguro or siyempre mga kasama na magkakaparehas na hilig sa basketball. Right Yes, now, partner. it's Ken Pilapil with the ball. Nakita si Salamat sa middle. Ken Pilapil trying to force the issue. Swings the ball. And right now, nasa kay Salamat ang bola. Matapos sa pasa ni Eugene Malyapre from the center. Ayan, talagang passing nandoon sa loob ng paint. Ibang klase, Yes, mga malaking mama ng Sangay. Grabe yung patience doon na binigay ng Team Sangay. Grabe yung lahat halos partner ng Team Sangay doon nakahawak ng bola. Oo, tama. 19-17, nakakalamang po ang Goa sa mga oras na ito. We're under 2 minutes to go. 1 minute and 13 seconds. Nalalabi. Padua. Gives it back to Vivares. Vivares to Rico from the corner. Yes! Points by Mark Rico. Yes, that's a 3-point shot. Magandang gising ni Mark Rico, partner. Nakadalawa na siya. Nakadalawa ng 3 points yan. At naka-steal pa. Naka-assist pa. And there you go. Siyempre, hindi na yan mimintis ni Rap Vivares. So, ganun kabilis. 22-17 na po ang score natin. Pilapil to Eugene Malyapre sa ilalim. Nahirapan. Nakita si Regalario. Walang mapasahan. Ako. And the ball went out of bounds. It will be again a possession for the Goa Wildcats, who is now leading by 5 points. At 38 seconds remaining dito po sa ating unang yugto. Again, this is the battle for third sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Finals. Kasama niyo po si Kapa Morgan and si Coach Paul Sepe. Unang beses nating mag-tandem, Coach, dito pa sa finals. Yes nga. So yun talaga, hinihintay ko din, partner. So di tayo magka-timing eh. So ang dami na nating games na anuhan, pero dito pa talaga sa finals. So it's my pleasure, partner, to be here with you. Thank you very much. And it's an honor for me naman, siyempre. Alright, so hindi maka-convert doon or maka-execute ng play ang mga taga-Sangay, but they will have the second chance right now with Viben Lumabi inbounding. Balik sa kanya yung bola. And the floater, short. Na-rebound ni Rico. Rico to Romero. Romero now. Walang, hindi makita kung sino ang papasahan. And right now, nasa mga taga-Sangay ang bola. Eugene Malyapre finishing good. And finishing well para sa ating unang yugto ng ating battle for third. In favor of Team Goa. Ayan, tama ang narinig nyo mula sa ating arena announcer. Leading ang Goa with 24 points and 19 naman sa kupunan ng Sangay. So, 5 pa rin ang hinahabol ngayon ng Sangay. Pagpasok natin sa ating second quarter as we take a look at some of the highlights na na-record natin sa ating first quarter action. There you go. That's the pesky guard of Sangay, Viben Lumabi. At mukhang itong si Viben Lumabi walang na-miss na kahit isang laro dito sa ating liga, no? Yes, partner. So talagang napaka-kondisyon. And yung conditioning kasi, partner, with this kind of league talagang medyo matagal. So yun ang napaka-importante kasi talaga niyan. So
this player and also yan, sabi mo nga si yung mga players natin talagang kondisyon. Yung iba hindi nakapag-miss ng isang laro man lang. Oo. And yung iba ayaw natin nangyayari, pero yung iba kasi may na-injured. Tama, So tama. yun ang ayaw na, even as coaches ayaw talaga natin. Even pag kami may kalaban na injured, ayaw namin nakakakita ng ganyan. So pero hindi natin maaalis sa laro yan kasi physical game ang basketball. Tama. May mga accidents na nangyayari. Pero with the proper conditioning, mas makakaiwas tayo with Yes. those kinds of injuries na ayaw nating mangyari. Yes, pa. So maganda pa rin talaga na as a player, condition ka. Nako, hindi ka talaga pwedeng sumabak dito sa mga ganitong kalaking liga kung wala kang kondisyon. Kagaya niyan, kondisyon na kondisyon. Kaya lang, kapos lang ang tira ni Ken Pilapil on that one. Gilbert Carurucan from off the bench. Itong mamang ito, na-steal mula kay Losada. Ito na naman si Ken Pilapil against Carurucan. Crossing over, tumira ng kaliwa. Walang tinamaan. Medyo pinilit ni Ken doon. Oo. Mayroon siyang teammate left and right pero pinilit. Pero that's a sorry miss for him. Yan ang ang drawback pagka talagang nasa-challenge ka masyado. Ang nagiging resulta is pinipilit mo. But Yes. anyway, yon ang tirang yun ni Fiben Lumabi ay hindi pilit. Talagang nauna siya doon sa dalawang humahabol sa kanya for the transition play. Jersey number 3, Lumabi. That's his second and first team foul. Ayan, tinatawagan ng pangalawang personal foul itong si Fiben Lumabi. Substitution. And we have a substitution. Papasok itong si Sam Cano. Pinalitan si Fiben Lumabi. Dahil yun na nga, mayroon na siyang dalawang foul. And that's a crucial thing for his teams. Ang gandang pasa yun, partner. Ano masasabi mo doon? Napakagandang inbound play. Good read on the part of this Carurucan guy. So talagang nakita niya si Cano sleeping on him. So bigla siyang middle, and that's an easy 2 points for him. Oh, lucky bounce Points for by Galario. Rap Bibares, nag-aantay. Right now, we will be having a report mula sa ating isa sa mga courtside reporters ngayong gabi na walang iba kundi si Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. Thanks for that, Coach Paul and Kapag Morgan. And good afternoon, mga kasurog. This is Barbie Floriano, your courtside reporter for today's battle for the third game. For the information of everybody, Sangay at Goa rin ang unang teams na lumaban sa kanilang distrito. And right now, nagharap uli sila to battle for the third place. However, Goa led the first quarter because of their successful outside shootings. Pero ngayon, nakakahabol na rin ang Team Sangay. The question is this going to be a redemption game for Team Goa, or Sangay will have their deja vu moment? That's the latest for now. Back to the battle. Maganda yung question. Anyway, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Will it be a deja vu for Team Sangay, or will it be a redemption for Team Goa? Ayan, mukhang redemption na nga dahil ayan na, si Pan, pinasa kay Bibares. Bibares couldn't finish, pero nasa kanila pa rin ang bola. Pan, another chance, wala. Gilbert Carurucan, guardiado masyado, kaya sabi niya, labas ko muna. Uy, that's the patience na sinasabi natin. Yan ang maturity sa basketball. Itong si Rap Bibares, sabi mo nga kanina, Coach, talagang ang experience ng batang ito ay makikita na sa kanyang mga nilalaro, di ba? Yes, partner. So nakita naman natin another great move coming from Bibares. Pero yun, binawian sila ni Malyapre doon. And that's brought to you by Hotel St. Ellis. Oo, binawian naman kagad itong Daragenyo na si Eugene Malyapre. Kababayan ko yan. Losada at the top of the key. Umikot, tumira, and failed. Pero babawi yan, sigurado ako. Regalario mula kay Ken Pilapil. Balik kay Ken Pilapil in the middle. Regalario shoots from the corner. Wala. Rebound. It's Losada. Losada to Pan. Pan to Bibares. Bibares finishes. 2 points by Bibares. Ito na si Buela. Ay hindi, that's Sam Cano. Orolfo. Malamya yung tira, Coach.
mukhang hindi nag-warm up. Yun ang nangyayari pag medyo pilit, medyo minamadali. So, hindi niya naman kailangan gawin yun kagad eh. So talagang siguro, kung open ka, medyo mas may open pa, rotate that ball, dun makukuha nyo. Hindi masyadong, hindi masyadong nakukuha sa madalian yan. Pagmamadali. Yes. At saka, alam mo yung range mo. Di ba? As a player, alam mo kung ano yung mga areas na pumapatok ka. Yes. And alam mo yung mga areas na off din para sa'yo. So kung sa tingin mo nandun ka sa area na hindi para sa'yo, kung may iba pang option, ibigay mo. Tama ka, coach. Yes. Alright, but right now, tumama ang bola sa paa. Nino. That's on Buela, partner. Buela. Buela. So I think it will go back to Team Goa. So yun, partner, alam mo to, kung makikita natin, we have Karurukan inside for Team Goa. This reminds me of Mark Talio, yung Mark player dati ng Talk and Text na talagang napaka-steady. So this is a very good experience din sa mga teammates niya na maka-teammate siya kasi ang ganda pumasa din ng batang to. Tama. Magaling talaga siya mag-orchestrate ng play. Kaya lang, during that time, hindi niya nakuha ang tama. And talking about makuha ang tama, nakuha ni Pepen Lumabi ang tamang ikot, tamang tira, at ayun, nakasungkit pa ng foul. And he will be trying to complete the 3-point play. Yun, ikot, fake, tumira. Gandang galaw. Na foul si number 21. Number 21 na si Balesa or Bellesa. Kuha po ng retrato, paki-turn off po ng flash. Thank you. Lumabi cannot finish or cannot complete the 3-point play opportunity. And it will be Goa's basketball. Again, ang naglalaban po ay ang Goa Wildcats, yung mga nakaputi, ang mga nakamaroon or maroon, layo ang mga naka-purple naman, itong mga taga-Sangay. Again, both teams are mga taga-partido area. Yes, partner. So, battle of partido tayo ngayong third place. Actually, yung mga naglalaro dito sa finals, itong dalawa from partido area, third district naman itong mga taga yung nagsa-championship partner. Championship, which So is yun talaga nakapasok dito sa mayroon tayong 5 distrito dito sa Kamsur. So ang nakapasok is 2 taga-partido and 2 taga-third district. Tama. Buela. Ipinasang bola kay Cano. Malyapre. One-hander. That's good. Talagang very consistent din itong si Eugene Malyapre. Kung mapansin mo partner, napaka-relax niya maglaro, no? Oo, tama. So I love watching Eugene Malyapre plays. Talagang he's a paint monster. Pero wag ka dahil threat din siya sa labas minsan. Yes, may shooting din yan si Eugene. Imagine that That's game against Tinambak ata. Tinambak. Oo, that's the pangtablang tira yon sa 3-point area. Yes, so yun, mabalik tayo dun partner. So talagang madami tayong teams na sumali ngayon dito sa Kamsur League na talagang magagaling. Pero these two teams na nag-advance ngayon dito for playing for third is talagang hindi rin natin matatawaran yung galing nitong dalawang. Tama. They even had a chance para sa finals. Yes. Sa championship. Sam Cano. Short. Rebound Padua. To Gilbert Karurukan. Karurukan dribbles. Dumiretso na using his left hand. And that's good. Ibang klase ang Gilbert Karurukan, Ganyang mga katawan, minsan hindi na makatakbo, pero si Karurukan, yes, ganun, mabilis. Ganun talaga siguro yung body type niya, partner. Oo. Malyapre. Kontra Padua. Ayan, may napasabit. And I think it's going to be... Ayun. Si Padua nga. That's on Gino Padua. Substitution for both teams. So again, partner, ito pala isa din. Nung nagkatapat sila during our elimination, wala din to si Karurukan. Oo, wala. So this is 2 additions ng Goa during the elimination. So the addition nitong dalawang ito coming from elimination going to quarterfinal. So
this will be a difference ngayon na nakatapat ng Sangay ulit dito Tama. sa Battle for Third. So Tama. itong dalawang players na to. Kaya we are expecting for hindi naman natin masabing different result. Yes. But a close fight between these two teams. Kasi nga, nung una nilang salpakan sa elimination round natin ay Sangay yung nanalo. Goa, right now naman ay may mga additional. Yan nga, sinabi mo si Gilbert Carrocan and itong si Wawi Kadir. Pan turns, shoots, and pumalya. Ito na si Eugene Malyapre bringing the ball. Binigay kay Piben Lumabi sa kanilang legitimate point guard. Piben Lumabi to Regalario. To Salamat. Oh, what a mid-range shot from the number 22 guy. Salamat. Salamat na lang at nasa magandang pwesto siya. At talagang open look for that mid-range jumper. Karurukan. Binigyan ng screen ni Kadir. Kicked it off to Rico. Rico, short yung tira. Lumabi. Up ahead. Yes! Ayan, napakinggan natin. Napa-time out doon ang Goa at 41 to 37. Meron na lamang po tayong 2 minuto at 43 segundo ang nalalabi sa ating second half. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, and this is the battle for third sa ating Potahe en Grande Ako Bicol Cup Camarines Sur Championship Series or the finals. Mamaya matutunghayan uli natin ang rivalry ng dalawang koponan na hindi magpapatalo parehas. Ang koponan ng Naga, ang Naga Casareños at ang Kamaligan na unang nakasungkit ng unang panalo sa kanilang best of 3 series. Siyempre, Team Naga will be on a vengeance, Coach. Yes, partner. So alam naman natin yung Team Naga, very solid team nga. Sabi nga natin during our elimination, Team Naga is one of the powerhouse team dito sa ating Ako Bicol Cup Camsur leg. But siguro yun ang naging problema din because sometimes powerhouse team can be beatable kasi yun nga iniisip nila powerhouse sila pero pag nalamangan or umalago ang kalaban minsan naiiba ang atmosphere pag ganyan. Oo, tama. So, Nararattle kumbaga. Yes. It's kaya importante yung composure mo, how you Yes. handle those kind of situations na kahit tingin mo powerhouse team ka, pero kapag ikaw ay nalamangan, marunong kang mag-adjust sa sitwasyon na yon at bumawi. Yes, partner. Pero I'm sure babawi yung Nagang yan. Yes, partner. Dito sa inaabangan nating game 2. Kasi I remember Bang Sablaon and Almario talking during their games on the semi. Sabi nila gusto namin underdog kami. Kaya for sure, sa tingin ko babawi yung Naga ngayong second game. Pero Sigurado right now, yan. we're enjoying the battle for third muna, partner. So Oo. ito, pampaano muna, parang appetizer muna. Oo, appetizer natin ito. 41 to 39, dalawa na lang po ang inahabol nitong Sangay. Again, sa una nilang pagtatagpo sa elimination round, nanalo po doon ang Sangay kontra Goa. But things are different now. Mayroong mga bagong players tayo. Kaya sa ngayon, ay kanina pa nakakalamang itong Goa. Pero at least, at this very point in time, 2 puntos na lamang po ang hinahabol nitong mga taga-Sangay. Pero nasa mga taga-Goa ang bola. Karurukan, long jumper. And yes, Karurukan, 2 points. iba ang experience din ng mamang ito. Halatang halata. Yes, partner. So I think that's 6-2 run. So nag-run ng 6 ang Sangay. Now, binawian ni Karurukan ng 2 points. So kaya medyo nakakalapit na partner itong team Sangay. Oo. Karurukan. And it will be Sangay's ball. Ken Pilapil will be looking for a teammate. Ow! Masyadong minadali ang inbound pass. At yun, na-steal ni Vivares for another 2-pointer for Team Goa. Buela, double teamed. Buti na napunta kay Ken Pilapil ang bola. Regalario against Oscar Lim. Salamat. Still can't find the right angle. And so as Buela.
Masyadong nasa ilalim. Jersey number 4. Pero before that sequence, partner, kung makikita natin, good look on the part of Salamat, pero medyo binaby niya yung tira, minadali niya. So, that's siguro point blank yun, partner. I can say point blank kasi talagang open na open. So, medyo minadali lang. Minadali lang. Minsan ganun pagka talagang nasa bunganga na yung ring namimiss mo pa talaga. Wawi Kadil trying to be a guard on that sequence. Foul number 22. Ayan, tinawagan ng foul itong si Salamat. Second and 14th foul. Both teams warning for penalty. So this guy, Salamat, stands about mga 6'5 din, ano? Kasi itong si Kadir nasa 6'4 ito Yes, partner. So, magandang match-up itong dalawang big man natin. Vivares finds Karurukan. Medyo mahirap yung pasang yon. Karurukan will try to penetrate. And mahirap din dahil nandun sa kanyang harapan ang mas malaki sa kanya na si Eugene Malyapre that cost him a traveling violation. So, Very yun. unusual yun, partner, for Karurukan with Oo. that kind of turnover. No? Masyadong pinilit niya. Napakasikip yung daanan para sa kanya. Pero siguro may mga experiences din siya na ganung mga sitwasyon ay nalulusutan niya. But not that time with Eugene Malyapre in front of him. Right now, eto naman siya. Babawi. Ipinasa kay Vivares. Vivares fakes. Binalik kay Karurukan. Karurukan. Pumunta kay Rico sa corner. Wala. Na-rebound ni Vivares. Vivares. Oh no, that's Oscar Lim. I'm sorry. Oscar Lim now. Yun! 2 points. That's a baby hook against Salamat. At ayan, without us aware of the clock, tapos na po ang ating second quarter of action. Nakakalamong po ng 8 ang Goa, 47-39. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan with Coach Paul Sepe at kami po ay mag-halftime break lang muna. Diyan lamang po kayo mga kasarog. Magbabalik ang inyong battle for third dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur Finals.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang diki sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
You are watching the battle for third between Team Samay and Team Goa. At yun na nga po, tama po ang ating arena announcer na si Sir Angelo Espinosilia. This is the battle for third sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Finals. Pinaglalabanan po ito ng mga taga partido area, ang mga koponan ng Goa Wildcats at ng Team Sangay. At right now, sa unang possession, it's Plaza ng Goa to Kadir. Ako, bihirang mga tira yon, partner ni Kadir, mga ganong tira. Usually, one-handed na left ang kanyang ginagamit, mga semi-hook. Pero right now, pumupukol siya ng mga ganong tira. Oops! Big rebound for Wawi Kadir. Kapa Morgan po, kasama si Coach Paul Sepe. Losada. Umikot, pumasa. Vivares, sabi niya, sandali. Balik ko sa'yo, para ko ay. Balik ko din sa'yo. Going strong to the baseline was Rap Vivares. What a shot. Yes, partner, and that Pinoy step is brought to you by Misibis Bay, Cagraray Islands. Grabe yung Pinoy step, partner. Oo, iba talaga. Regalario, pumukol ng tres, malakas ng konti, nasa kanya uli ang bola. Muscling his way is Eugene Malyapre. And that's a good finish for that big guy once again. Plaza almost losing that one for the sideline. Michael Pan, short. Wawi Kadir for the big rebound and for the putback. 2 points by Kadir. Ayan, it's a 10-point lead for Goa. Ken Pilapil may tangan ng bola. Binigay sa sentro. Ay salamat. Balik kay Ken Pilapil with Plaza on him. Nasa kay Lumabi. Lumabi fakes. Dished it out to Ken Pilapil sa corner. Short yung tila. Napunta pa rin kay Lumabi ang bola. And it keeps it alive. Oh, he stumbled down. At ayan, nasa mga taga-Goa ang bola. Rap Vivares against Regalario. The ball went out of bounds. Hindi rin makakuha ng magandang tira doon si Rap Vivares because of the presence of Regalario. And well, hindi maganda yung naging resulta ng kanilang inbound pass dahil Wawi Kadir just can't handle the ball well on that particular play. Kaya eto, nasa kay Fiben Lumabi na ang bola. Nag-aantay ng screen. Balik kay Lumabi from Regalario. Lumabi, talagang kinukulit nitong si Plaza. They have 5 seconds to shoot. And alam yan ni Pilapil. Medyo maalat yung mga tira nga ni Pilapil away from the basket. At ayan, hindi nakapuntos doon ang mga taga-Goa. And right now, nasa kay Ken Pilapil ang bola. Binigay kay Eugene Malyapre. Hindi niya nainintay yung mga kampe. Kaya ko na to, sabi niya. Ganda talaga ng touch ni Eugene Malyapre sa labas, partner. So may shooting talaga to si Eugene. Very high looping yung kanyang tira. Plaza against Lumabi. Napakagandang matchup, partner. Parehong mabilis na point guard. Tama. Vivares now with 6 seconds to shoot. Binigay kay Pan. Tumira sa corner. Wala. Rebound by Salamat. Salamat to Lumabi. Lumabi almost losing that one. Pero naibigay kay Eugene Malyapre. Pero nasa mga taga nakaputi ang bola. Wawi Kadir. And there you go. Doon siya mas effective sa mga one-hander na mga ano mo na, malapit lang sa ring. Short stop, short stop, mga ganon. Pilapil. This time making that corner three. Yes, and that three-pointer by Ken Pilapil is brought to you by Hotel St. Ellis. Pinakitaan ka, partner. Oo. Sinabihan mo medyo maalat yung kamay niya sa long range. Kaya medyo narinig ka. Pakitaan ko nga si Kapamors ngayon. Nakita ko na yung isa sa mga partner natin, si Wadi Jan Batselyan. Napaka-pogi. Nangangamoy dito. Talagang ang bango. Kahit nasa baba, naaamoy natin itong si Wadi Jan Batselyer. Napaka-pogi. Yan. Ayan, galing palang Legazpi yan.
getting ready for the championship action mamaya. Ang game 2 ng ating Potahe Engrande. Laban ng Kamaligan at ng Naga mamaya. But right now, sabi nga ni Coach Paul Sepe, we are enjoying this match-up ng mga partido teams sa ating battle for third. Ang Sangay kontra sa mga nakaputi na Goa Wildcats. Consi Michael Pan, Tuwawi Kadir, and that one-hander, medyo malayo yon para sa kanya. Ken Pilapil na with the ball. Pagka pumutok itong si Ken Pilapil dito ay medyo delikado ang mga taga-Sangay. Pero ang pumutok mula sa corner ay si Regalario. Ba't hintayin ko pa si Pilapil, sabi niya. Yes, partner. And that 3-pointer is brought to you by Hotel Venetia. Ba't hihintayin pa natin si Ken? Regalario naman eh. Tama. And Rapi Baris with the ball. With Regalario in front of him na sungkit ni Regalario. Napunta kay Lumabi. Lumabi was hacked from behind. At eto, may report tayo mula kay Jessa. Ayan, Jessa May Navales. Pasok. Yes, Kapa Morgs and Coach Paul. My goodness, our venue is jam-packed by our live audience cheering their hearts loud para sa kanilang sinusuportahan na team. So now here with me is one of our live audience na si Sir Alexander, all the way from Pulangi, Albay. So sir, unang-una sa lahat, ano ba ang team na sinusuportahan mo ngayon? Team Naga, tapos Team Goa. Ayan, go for Team Naga and Team Goa pala si Sir at bumiyahe pa nga all the way from Pulangi, Albay. So sir, can you share with us kung ano sa pakiramdam na matunghayan nitong isa sa tinitingalang basketball tournament dito sa buong Bicol region? Ayos po, maganda siya. Nakaka-spark para sa mga kabataan. Ang gagaling ng mga player, lalo na po ang Goa. Ayan, as someone na galing pang Albay, ay talaga namang sure na totoo ang sinasabi ni Sir. So aside from that, Sir, would you like to take this opportunity para i-shout out ang inyong mga kaibigan, kakilala, o ang inyong mga kapamilya? Suportahan natin ang Team Goa at Team Naga. Like. May gusto ka ba, Sir, na i-shoutout sa inyong mga kaibigan? Mabuhay kayo mga taga Pulangi. Happy Fiesta! Pulangueños. Ayan, fresh from the Fiesta pa, all the way from Pulangi, Albay. So thank you so much, Sir. Kaya naman mga kasurog, anong pang hinihintay nyo? Don't forget to hit the like and share button para sa kaabang-abang na game for this afternoon until this evening. So yan muna ang latest. So back to you, Kapa Morgs and Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Jessa May Navales at ang ating spectator na galing pa ng Pulangi, Albay. Nandito ngayon sa Pili, particularly dito sa loob ng ating napakagandang venue, ang Fuerte Sports Complex, to witness in flesh and blood itong laban ng ating battle for third, ang Sangay versus ang kanyang team na Goa dito sa labang ito. At siguro mamaya, sabi niya, Naga naabangan niya yung mga taga-Naga. So, ganun. Talagang yung mga spectators natin dito, Coach Paul, ay hindi lang naman talaga mga taga-Camarines Sur. Yes. We have viewers dahil napapanood tayo online. We have viewers from Albay, from Sorsogon, at iba pang mga Bicol provinces po. Talagang nakaabang din sa mga laro natin dito sa Camarines Sur leg ng Ako Bicol Cup. And right now, eto na, Ken Pilapil. Tatlo na naman po ang kalamangan ng Goa against Sangay. Umikot si Regalario doon pero nakawala yung bola. Punta kay Rico and right now nasa kay Karurukan. Karurukan umikot, pumasa, tumira naman si Losada. And there you go! Another two-pointer for Goa Wildcats. 57-52 at 4 minutes remaining dito po sa ating third quarter. Yes, partner. So balik sa 5 ang kalamangan ng Team Goa pero
Right now, partner, kung makikita nyo natin, umabot ng 10 yan, pero ngayon, 5 na lang. Oo. Oh. I thought. Akala ko magpimintis doon si Michael Pan, pero talagang medyo baby lang yung layup niya, pero nandun yung tamang pektos. Yes. Kaya pumasok yun. So Anyway. again, balik sa 7 ang kalamangan ng Team Goa, partner. So yun, nakikita natin, sabi ko kanina sa iyo, partner, yung napansin natin, kaninang first quarter from pacing, they are both manning zone defense, pero ngayon, nakatao na sila. Talagang, siguro talaga, yung 100,000 partner is malaking bagay na, di ba? 100,000 pa yan eh. 100,000 yun. So, kailangan natin laruin ng maganda yan. So, at saka, hindi lang yan, yung pride na... Yes. Kumbaga para sa bayan natin, para sa inirepresenta nating mga mahal nating bayan. Pero partner, di ba sabihin nga natin, they are both teams coming from partido. So this is a very siguro masaya mga partido kasi partido yung re-represent ng dalawang team na to. Tama. Even mamaya sa ating championship na lahat taga 3rd district. So sabi nga, kahit sinong manalo taga 3rd district. Dito naman kahit sinong manalo taga 4th district pa rin. Tama. Out of 36 teams na naglaban-laban, eto na tayo sa talagang top 4. Kumbaga, eto nga, they're battling for the 3rd place dito sa unang game natin sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Finals. And right now, sino kaya sa dalawang ito ang magwawagi at magkakamit ng papremyo na 100,000 pesos? 59-52, Goa ang nakakalamang at sa kanila pa ang posesyon. Napakagandang pasa nitong si Gilbert Carcorocan sa Rumaragasa na malaking mama na si Wawi Kadir. And that layup is brought to you by Highlands Ligaspi. Kala ko partner, dadank na naman ni Kadir eh. Oo nga eh. Mukhang nagkaroon ka ng phobia doon sa dunk niya nung nasa Goa tayo, no? Nandun ako eh, nasa harap mismo ako ng ring. Kala ko may mangyayari na. Muntik nang mabuwal yung ring. But anyway, bumawi naman kaagad si Ken Pilapil with that big 3-pointer. Wawi Kadir cannot not making it this time. Pipen Lumabi, binigay uli kay Pilapil. Not this time. Na-rebound ni Kaunsi Mike Pan. Nakita si Wawi Kadir na naman using his left. Medyo malamya yung kanyang tira. Pero alam mo, yun ang kanyang mga tira talaga. Mga ganong one-handed shot using his left. Yes, partner. So yun na, nakita din nga natin yan during the quarterfinals and the semifinals and the quarterfinals also na talagang hindi siya nagmimintes dyan sa mga tirang yan. But kanina medyo, yun nga, sabi nga natin, may mga possession talaga na maalat. Tama. We have 1.6 live viewers sa ating Facebook page. And yung mga... Oh! What a big three mula kay Buena. Yan, partner. Unti-unti nang lumalapit itong mga taga-Sangay dito sa taga-Goa. So 3 puntos na lang ang inahabol. Tama. What a big shot there from Buena. Hindi rin masyadong umi-score ito ngayon, pero sigurado tayo na mayroon din itong naka-imbak sa kanyang tangke. Pero binawi naman agad ng napakagandang almost, that's a semi one-footer mula kay Michael Pan. Yes, partner. So makita natin that's a good recognition for Carcorocan, partner, kasi medyo mismatch ito si Lumabe kay Kaunsi Pan when it comes to height. So doon nila binibigay yung bola. Oh! What a shot. Wild shot there from Oscar Lim Jr. Pero kahit wild yun ang dapat niyang gawin. Kasi alam niya na may sumabit sa kanya, may contact. Yes, partner. For coaches, that's a good thing, partner. Pag pinasahan ka dyan sa middle na yan, let's go hard to the basket lang. May magandang resulta ang darating. Tama. Kaya lang, hindi maganda yung resulta ng free throw nitong si Oscar Lim Jr. Pero meron pa siyang pagkakataon dito sa pangalawang tira. 5 ang hinahabol po ng mga taga-Sangay. And nadagdagan pa yon ng isa pang puntos. So it's 6-point lead for Goa. Pero si Lumabi na ngayon ang may taka ng bola for Sangay. Binigay kay Buela. Buela nakapukol kanina ng 3 yan. To Lumabi. 8 seconds to shoot. Malyapre.
Salamat was fouled while going strong to the basket. And I think it's going to be Padua. Number 7, No. And 15 foul. Grabe. It was Michael Pan who committed the foul. Habang partner. papenetrate itong si Salamat. Yes, partner. Medyo nakita natin sa side si Coach Al Francis, medyo napangiwi eh. Kasi 3 seconds na lang dun sa shot clock, na foul pa. Yun na nga eh. Talagang minsan papakamo talaga ng ulo yung mga coaches pagka ganung mga sitwasyon. Ano? Anyway, 1 minute and 34 seconds po ang nalalabi sa ating third quarter. Again, at stake is of course 100,000 pesos para sa ating third placer, and of course the pride, yung honor na maibibigay nyo sa inyong hindi lang sa inyong kupunan, siyempre Sa kanilang mga taon. kanilang mga taon. So again, partner, napapansin natin talagang napupuno na itong venue natin. So to all na gusto pa pong humabol kasi mayroon pa tayo. Ito, ano pa lang to, appetizer pa lang. So mamaya, yung championship game between Naga and Kamaligan. So we're inviting you all dito sa Puerte Sports Complex. Libreng-libre po ang panonood dito sa Ako Bicol Cup Camarinesor leg. So kung may time po kayo, pumunta kayo dito. The championship game will start at 6 p.m. This evening. So pwede pa po kayong humabol. Pwede, at meron pa tayong konting space dito. Yes po. Kung sakali man po na dumating kayo dito na punong-puno na at hindi na kayo pinapasok, meron naman tayong LED wall dyan sa tabi-tabi na kung saan mapapanood nyo pa rin ng live mula sa ating napakalaking screen ang mga pangyayari dito sa loob ng Puerte Sports Complex. Again, lalong-lalo na sa ating inaabangan na Game 2 sa ating Botahe en Grande, the Championship Series. Ken Pilapol stumbles and ayan, nakuha ng mga nakaputi. Medyo very fancy yung pass na ginawa nitong si Gilbert Carocan. He made that kind of pass earlier, pero perfect yung execution, but not that time. Lumabi. Finds Eugene Malyapre. Pero nandun si Rico, and right now, Carocan. That's 3 against 2, pero Carocan wasn't successful. Pilapil now with a 3! Ayan! Tabla na tayo! With less than a minute sa ating relo, sa ating third quarter. At ayan na, nakuha pa ni Lumabi ang bola. Binigay kay Ken Pilapil, another 3-point attempt, and yes! Grabe, partner, yung now we can nagtitake over na sinasabi ko sa'yo, pagka uminit ang kamay nitong Ken Pilapil. Napansin mo kasi kanina, partner. Oo. Pinapakitaan na tayo ni Ken Pilapil yung third quarter pa lang. At alam niya na this is it. This is winning time para sa kanya. So, nakalamang na po ang Sangay ng 3 puntos at 9 seconds to go. 9 seconds. Pero ang kagandahan nito, partner, for Team Goa, may isang quarter pa. Oo, tama. At may chance pa sila na makatabla dito yan na nga. Maaaring makatabla dahil na-foul itong si Carocan while making that layup. So, ayun na nga. 3 segundo lang yung nagastos nila. And, good play on the part of Team Goa. Yeah. And right now, merong chance nga itong si Gilbert Carocan na maitabla ang score after making that difficult shot. Yun nga lang, medyo short ang tirang yon mula sa free throw line at meron tayong foul. No, I think, partner, is a jump ball situation kasi medyo nagunahan yung dalawang player sa positioning when it comes dun sa pag-rebound. So the arrow tells us that it's going to be Sangay's ball. 5 seconds. Boom! Almost, but not quite. Pero meron pang chance. Wala pa rin. So sa pagtatapos po ng third quarter action, it's 67-66. Third quarter with a score 67-66. Tama po kayo, nakakalamang na ang Sangay.
dito sa laban na ito. Matagal ding lumamang ang mga taga-Goa. Halos yung buong game natin ay talagang Goa ang namayagpag sa kalamangan. Yes, and umabot pa partner ng I think 10 points yung lamang nila sa sa third quarter, pero yan, very consistent itong si Ken Pilaper when it comes to this quarter, so kaya ganito na ang nangyari dito sa game natin. Ken Pilapil ay ang talagang bumubuhat sa kanyang team. Patulong pa ng mga teammates niya na sina Rigalario, sina Eugene Malyapre. And by the way, partner, pasalamatan natin yung mga nag-sponsor sa atin, yung Isibis Bay, maraming salamat po. Highlands Legazpi, Hotel St. Elise, and Hotel Venetia. Yes, partner. So thank you po sa inyong lahat. So once again, ito po ang battle for third. To the fourth and final quarter of the match. Again, you are watching the battle for third between Team Sangay and Team Goa. Kasama niyo po si Kapak Morgan with Coach Paul Sepe, bringing you the action mula dito sa Fuerte Sports Complex sa bayan po ng Pili, Camarines Sur. Dami nagko-comment, ang ganda daw ng venue na natin, ang linis daw. Yes, partner. And this is a state-of-the-art basketball facility dito sa Camarines. Tama. Nahirapan ng mga taga-Goa doon, kaya nandito na sa mga taga-Sangay ang bola. Pilapil tries another 3-point shot, and yes, why not? 3 points by Ken Pilapil. Grabe, partner. That 3-pointer is brought to you by Misibis Bay, Cagaray Islands. Ken Pilapil is now taking over dito sa game natin, partner. He's feeling it. Karurukan bumawi, wala, short, na-rebound din Salamat. Malaking factor din talaga itong Salamat na ito, Salamat at nandyan siya para sabi ng mga taga Sangay. Ayan, nag-aala Kyrie Irving na naman itong si Ken Pilapil. Oops, almost but not quite. Ayan na, Rocky Pares on a vengeance. Binigay kay Karurukan, losing the ball. Grabe well out of bounds. Sequence na yun, partner. Oo. Nakita mo yung dribbling skills nito ni Ken Pilapil, and at the other end, dito namang pass break play nitong Team Goa. Talagang napapaangat ako sa upuan. Again, nasa fourth quarter na po tayo. Huwag kayong kukunap because this is anybody's ball game. 70-66, apat lamang po ang kalamangan ng mga taga-Sangay. Pero ito na naman sila, tumatakbo. Buelong-buelo, pero not a good result. Using his left hand. Oh, ano yan? Losada loses the ball. Salamat is running with his two teammates. Ayan, Viven Lumabi and Eugene Malyapre with the finish. That one was brought to you by Hotel St. Elise. Rico. Sabi niya, sandali. Not my range. Dito ako sa mas malayo. Oops, merong foul. That's a foul, partner. Kitang-kita. Jersey number 23, blocking foul. That's illegal pick. First personal foul. Kitang-kita natin yung pagyuko dun sa screen, partner. So that's automatic, that's a foul. Kasi hinahabol yung player. Tama, iba talaga coach ang mata mo. Bilang isang coach, hindi ko nakikita yung mga yon. Talagang iba ang lens ng mga mata ng mga coaches na kagaya nito kasama ko na si Coach Paul Sepe. Uy, may bago tayong reporter. Hindi. Alam mo kasi dito sa ating finals, yung lahat nating mga courtside reporters yung naggagandahan, partner. Nagagandahan yan. Nakasama na natin si Barbie, nakasama natin si Jessa May. Right now, it's Carmela Hernandez with the report. Carmela, pasok! And magandang hapon mga kasurog. And right now, nasa fourth quarter na nga tayo. And tuluyan na nakahabol ng kalamangan ng Sangay laban sa Team Goa. Pero we can really see the efforts and hard work of Team Goa in this game. Dahil this is an important matchup for them para makuha ang victory dito sa ating battle for second. Medyo nahihirapan din sila dahil hindi din basta-basta nagpapatalo ang Team Sangay. Kaya according to Team Goa, they have to consider the timing and spacing para naman mas malesen ang kanilang mga errors
at hindi na ito magbigay ng advantage sa kanilang opponent, which is the Team Sangay. That's the latest update. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez, yung coach. Timing and ano pa ngayon? Sabi ni Carmela doon, parang merong timing na factor na kailangan ng Team Goa para sa panalo nila dito sa labang ito. What do you think about that? Pero partner, right now, dito sa nangyayari, Timing ang and may pacing, proper pacing. timing naman na ginagawa is yung Team Sangay. They are playing aggressive, they are playing team plays. So, yun ang tamang timing, partner. Kasi hindi naman natin masasabi na pagdating ng 5 minutes, yun ang proper timing. Proper timing. Ang proper timing is when your player plays hard for you, plays well on defense, and also makikita mo yun sa body language yung player. Mas gusto na ngayon ng Sangay na manalo. Sa madaling sabi, yung timing na yan, you have to create it. Yes, partner. You have to make it. Yes, you have partner. to do it right now. Yes. The perfect timing is right now. And nasa mga players yun ni Coach Al Francis kung talagang yung timing na yun is talagang papalabasin na nila or maghihintay pa sila na bumaba yung minuto na yan. Procrastination is a no-no. Yes, partner. It's going to be right now. At yun ang pinapakita ngayon nitong si Vivares na the time is right now, I have to score. Yes, partner. Pero nasa kay Malyapre ngayon ang bola. Eugene Malyapre. All alone. Tumira. Nope. Na-rebound ni Salamat. Salamat with his left. And that's a very nice semi-hook from the tallest guy dito sa ating floor na si Salamat. Plaza, crossing over. Dumire-diretso. Oh, kicks it out to Kadir. Kadir seldomly makes those kind of shots, pero mukhang napilitan siya doon. Right now, it's Vivares. Nope. Kadir saving that one, pero napunta sa kamay ni Buela. Buela now, tumatakbo against Vivares. It was blocked. At ang bola ay natapik pa nitong rumaragasang si Eugene Malyapre, kaya mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Goa. Kita mo yun, partner, na sequence yun. Talaga itong mga taga-Sangay, once they have the ball, talagang they are attacking those lanes. Talagang ina-atake nila yung mga players ng Goa. So, kikita natin sa body language ngayon. The timing naman ng ginagawa nitong Team Sangay is very good for them. So, nagbibigay ng magandang resulta yun para sa kanila. Sino sa tingin mo dito sa dalawang koponan nito at this very point in time is the more persistent one? So sa ngayon, partner, itong Team Sangay siguro. So makikita natin dito, they want it more, they are executing well. So ayan, so siguro ngayon. Pero ito, hindi inahayaan ni Rap Vivares na mangyari yan. Oo. Sa parte ng Goa, it's Rap Vivares na merong full determination na hindi maging umuwing talungan. Yun, partner. Pero hindi kakayanin ni Rap Vivares na mag-isa yan, partner. The team should act on this right now para makabalik sila. They should act as one. Oo, tama. Tarunukan to Rico. Medyo mismatch yun, pero mas mabilis itong si Viven Lumabi. At yun na nga, nakuha ng mga taga-Sangay ang bola. Salamat, dribbling. Balik kay Lumabi to Eugene Malyapre. Almost, but not quite, pero nakakuha ng foul. Nakita niya pa yun, partner. Grabe. Number 24. Ibang klase itong ibang may mata sa likod itong si Lumabi. Warning for penalty. So, partner, ito mapansin ko din. So ito mapapansin din to ng ibang mga players and coaches and also sa mga ating mga nanonood ng basketball. Sometimes yung lead, minsan it's a good thing and it's a bad thing. Kasi minsan nagkukumpiyansa ka pag ikaw yung lamang. Oo. Once na linamangan ka na, yun ang magiging problema doon kung paano ka babalik. Yun. That's one thing. Kanina, 'di ba, lamang ang Goa ng 10. They've been complacent with that lead. Pero nung bumalik yung Sangay, eto na yung nangyayari. So stronger than ever, aggressively taking this game seriously. And yun, naiba yung mga pangyayari. And right now, ano sa tingin mo, Coach, ang dapat na maging mentality nitong mga taga-Goa
now that clock is winding down, we're in the halfway of our fourth quarter at championship quarter na ito. Ano sa tingin mo ang dapat gawin ng mga taga-Goa right now? Yes, partner. So that's a good question with this 5 minutes 45 seconds remaining. That's an 8-point lead, partner. Statistically, kayang-kaya yan. So hindi dapat mag-rush yung Goa. Diba? They should, kung ano yung sistema nila, run into their system, paikutin nila yung bola na yan, share the ball. Hindi pwede na gusto nila kaagad bawiin yung ini-score ng Sangay. Kasi, diba, minsan they have, makikita mo kanina, one player, 2 players, and 3 players lang nakakahawak ng bola for Goa. But for Team Sangay, diba, halos lahat. So, yun ang pagkakaiba ngayon na nangyayari dito sa game natin. At yan, nagdadagdag pa score. So, sinasabi mo na Goa ay wag dapat manggigil. Yes, partner. And they have to keep their composure. Yes, partner. So, stick to their system. Kung ano man yung sistema nila, gawin nila yun. So, that's the most important thing eh. Kasi pag narattle na sila, nagmadali sila, yung puntos na yan, with that 5 seconds remaining, kayang-kaya pa nilang ibabayan. At pagka gano'n, nararattle na doon na nagkukos ng mga turnovers, di ba, Coach? Yes, partner. So, yun na nga. Sabi nga natin, wag na madaliin. Well, nahirapan doon si Malyapre. At right now, nasa mga taga-Goa ang bola. Vivares using his left. No! Mintis yung tira. Nasa kay Buel ang bola. Now kay Fibel Lumabi. Lumabi finds Eugene Malyapre. Binigay naman sa gitna. Kay Salamat, pero kapos yung tira. Nasa mga taga-Sangay pa rin ang bola. Lumabi! Yes! What a shot by Fibel Lumabi. And that shot, partner, is brought to us by Hotel Venecia. So, partner, yun na nga. Vivares, 2 points. Bumawi doon, partner. Itong si Rap Vivares. Now Lumabi with the ball. 4:19 remaining. 72-83. It's a 5-point lead. Sa tingin mo tama itong ginagawa ng mga taga-Sangay na kinukonsumo na nila yung oras? Yes, partner. Sa ngayon, yung oras na yan is on their side. Pero dapat mag-execute pa rin sila. Less nila yung one-on-one na yan kasi that's very crucial dito pa rin sa game natin kasi once na mag-turnover, that's an easy layup for Team Goa. So dapat yung sistema pa rin, share the ball, pass to the right, left, kung ano man yung plays na iraran nila, gawin muna nila. Yan kasing one-on-one na yan, partner, minsan you will live and die with that kind of scenarios. Kasi minsan, that's diba, very, kumaga risky masyado. Yeah, risky masyado yan with this kind of situation na 4 minutes pa, partner, with this kind of lead. So 11 points lang yan, di ba? More or less, 4 na basket lang yan eh. So, kailangan talaga yung system pa rin. Ito namang Team Goa, sabi nga natin, kayang-kaya pa naman yan. So, it's everybody's ball game pa rin. So, run their system, run their plays. Tama. Paikutin ang bola. And go for those high percentage shots siguro. Substitution for Team Goa. So kasi nga sabi natin kanina, partner, di kaya ng isang player lang to ng Team Goa. They should work as a team right now. Pwede, yung isa as ay parang igniter, Yes. pero dapat sabayan. Yes, Hindi talaga kayang isa lang ang that was a foul committed by in-acknowledge naman kaagad 17. itong si Eugene Malyapre ang kanyang foul, and Gilbert Carrocan will be shooting free throws for Goa. May chance na matapisan itong Kalamangan. 12-point lead po ang lamang ngayon ng mga taga-Sangay. Oops, muntik nang hindi pumasok yung coach. Yes, partner. Crucial yung mga free throws na ganito sa mga ganitong sitwasyon, di ba? Yes, sabi mo nga kanina, this is a championship time, this is winning time. So kailangan yan kasi it will hunt you pag natalo kayo yung mga free throws na yan. Tama. Yan ang hindi nagpapatulog sa isang player o sa isang team. Pagka yes, partner. Double team itong si Buela. So they're pressing it now. Pero maganda pa rin ang play na ipinapakita ng mga taga-Sangay. Ayan, talagang present na present yung kanilang mind. Being patient is the key. Short yung tirang yon. Salamat, pero Lumabi keeps it alive for Sangay. Pilapil now has the ball against Vivares. Vivares committing a foul.
Foul on jersey number 9. So medyo ngayon partner, mayroon ng sense of urgency dito sa team ng Goa. So talagang Vivares, that's his first personal foul. ang problema dyan partner, mukhang nasa penalty na itong team Goa. Yun ang sa tingin ko hindi dapat nag-commit ng foul doon si Vivares. That's too early. Oo, nag-stand lang siya at dinipensahan itong Pilapil. Anyway, meron naman siyang lateral movement to cope up with the speed of itong si Pilapil. Ayan, naipasok pa ni Pilapil yung dalawang free throws na yon. Now it's Oscar Lim to Vivares. Vivares fires and misfires. Pilapil. Ito partner, there's no need to hurry for Team Sangay right now. Tama. Pero again, sabi mo nga kanina, hindi kailangan na mag-isolate sila or magkaroon ng one-on-one situation. Oh, that's a traveling balance. Good defense on the part of Rap Vivares. Ganun lang dapat. Diba partner? So yan ang nangyayari minsan pag one-on-one. Medyo predictable yan eh. Oo. Karokan kicks it out to Lim and napunta kay Pan. Second time mula sa 3-point area, wala. At eto na, mga taga-Sangay na naman ang may hawak ng bola. Salamat, sabi niya, sandali. Oh, what a nice play! Buena, 2 points. Napeke ni Salamat yung kanyang gwardiya. Pati yung gwardiya nitong si Buela ay hindi na inaasahan yung ganong pass. Akala niya magsiset itong Sangay. Yes, yun partner. Tama ba nakita ko, Coach? Yes, partner. Kala nila ilalabas ni Salamat yung bola. Pero yung kagandahan, Buela is rim runner na tumatakbo siya sa middle. So that makes Council Pan to commit on him sa help side. Kaya talagang wala siya magagawa. Buela is the much taller team player sa kanya. So wala siyang magagawa kundi to commit a foul. And napakaganda yung recognition ni Salamat na nakita niyang mas advantage itong kanyang kakampi na si Buela against the medyo smaller guy against him na si Consi Michael Pan. And right now we take a look at the bench of Goa. Anong bilang isang coach, ano ang nasa isip ng isang coach sa ganitong klaseng sitwasyon, especially now that Goa is trying to to even at least to score ganitong napaka-clean o napakanipis na lang ng oras? Yes, partner. Well, ako partner, usually ang ginagawa ko dito with kinds of situation na we're down. Again, I will talk to my players to run our system pa rin. Siguro, ang ginagawa kasi namin dyan, the easy basket that we can have, dun kami. Tapos we will have to stop. So kasi ang problema kasi natin partner dito, talagang kahit na sabihin natin na gusto natin bumalik, yan nga, penalty tayo. So yun na, kung hindi natin siya rinash, sana wala tayo sa sitwasyon na ganito. So kailangan natin siya laruin talaga inch by inch. Oo, tama pa rin. Walang pachamba-chamba, bahala na. Yes, partner, kasi ang mangyayari dyan, partner, kung yung sistema nga natin hindi nagkiklik, ano pa kung hindi yung sistema yung linalaro natin? Tama. Diba? That's the key there. That's the way coach thinks. Yes, so ito, laruin pa rin, kahit ganyan na yung situation. Oo. And we have less than a minute to go. 2 seconds to shoot for Sangay. Ayan, napatakan sila ng 24-second violation. Again, nakakalamang po ang Sangay dito, 89-77. So 8 po ang kalamangan. At less than 2 minutes to go, Goa needs to do their best to cope up with the situation. Rico for 3, short. Rebound Buela. Buela finds Pilapil. Pilapil, sabi niya, sandali. Mas maganda atang gamitin ko ang oras, pero he was double team. Oh, there you go. Merong jump ball. At mapupunta ang bola sa mga nakaputi, ang mga taga-Goa, the Goa Wildcats. This is crucial for Goa. Karurukan losing the ball after that inbound,
And eto na naman si Lumabi. Easy 2. Hindi makahabol doon si Consipan. Medyo na-tweak ata yung ankle niya doon sa sequence na yon, yung last sequence, partner. So, hindi na siya talaga humabol. And ayan na naman. Oh. Pero looks like Sangay is winning this ball game. Yes, partner, we can say that the time is on the side of Team Sangay right now. So sabi nga natin kanina, partner, kita naman sa body language during the first half, yung gustong manalo is yung Team Goa, but the second half nga naman nakita natin yung body language pa lang ng Team Sangay na talagang gusto nilang kunin tong third place na to. Tama. Alright, and 1 minute na lang po ang natitira. 91-77. Team foul. Warning for penalty. Romero tries it. Nope. Vivares. Wawi Kadir gives it to the open guy from that corner. Wala. Rico. Napairing na lang siya. Nako, sabi niya sayang. Right now it's Buela with the ball to Piben Lumabi. Plaza in front of him. Umikot si Lumabi. Lumabi gives it to Buela. Buela finds Pilapil. Pilapil against 2. Plaza and Romero. Tumira sa gilid. What a shot! Ibang klase ang pinapakita ng mamang ito. Oh, mintis pa yung dunk nitong si Wawi Kadir. So, we can say that it's Sangay for third. Yes, and they partner. will win. They will go home with pride and with a whopping 100,000 pesos. Yes, congratulations to this Team Sangay. But also kudos to this guys from Goa, partner. Talagang, sabi nga natin, how many? 36 teams. Now, silang dalawa ang nagtapat sa battle for third. So this is a very good experience and exposure for those players. And congratulations again for this both teams coming from Partido area, partner. Partido's pride, nagkatunggali for the third place dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Siyempre, dapat may isang uuwi na talagang may premyo at may mataas na dignidad. And that is Sangay dito sa particular na sitwasyon na meron tayo ngayon. It's Sangay winning this one, winning against their co-partido. Ano ang tawag dyan? O partidan? O ano ang tawag sa mga taga-partido? Parehas nilang taga-partido. Basta parehong taga-partido. Yun tayo. We're gasping for those words. Anyway, congratulations once again sa Sangay for winning. So yun, partners. So ayun, I think my partner, Kapa Morgan, will be partner sa baba. Maiwan muna kita dito kasi partner. kailangan ako sa baba. So I'd like to thank you, Coach Paul Sepe, for joining me here. And I'll see you maya-maya. Yes, partner. Thank you. And guys, also makikita natin ngayon yung mga highlights dito sa game natin. Again, papasalamatan natin yung mga sponsors natin, Misibis Bay, Cagraray Islands, Highlands, Legazpi, Hotel St. Ellis, Hotel Venetia, and of course, thank you for witnessing this battle for third. So ayan po, punong-puno na yung venue natin. So again, appetizer pa lang po to, itong battle for third place. Sabi nga natin, this is a game between Partido Towns, Goa, and Sangay. So and Sangay winning this third place in this Ako Bicol Cup Kamsur leg. So congratulations to Camarines Team Sur! Sangay. Buhay pa ba kayo? Buhay pa? May parang battle for third pa lang po yun na na-witness natin. Maya-maya, ang inyong pinaka-aabangan na Potahe El Grande, ang ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Championship Series, ang Game 2, Kamaligan versus Naga. But right now, kailangan
nating ibigay yung award sa ating naging third placer. Alright? Ako po si Kapa Morgan, kasama sa technical team nitong Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ayan, ito na yung ating big check. Big check for our third placer, which is Sangay. Palakpakan naman natin ang Sangay! Asa na po ito, Sangay? Mag-ingay para sa Sangay! Siyempre na, saludo kami sa kupunan ng Goa, the Goa Wildcats. Ang aming pong pagbibigay-bugay sa inyo. Alright? Well, 100,000 pesos po ang malinaw na sinasabi nitong big check for the second runner-up, which is Team Sangay. Once again, palakpakan po natin ang kupunan ng Sangay. At ayan, nakikita natin ang ating mga bossing, Boss Lloyd Rivera as our Ako Bicol Cup Camarines Sur Commissioner. Andito yung kanyang brother na si Boss Ino. Ayan. So once again, congratulations for winning big in this tournament ang Sangay team. Congratulations sa ating best player natin, si Eugene Maliabre. And everybody, lahat ng mga bumubuo ng koponan ng Sangay, congratulations! Alright, thank you once again sa koponan ng Goa sa pagsali dito sa ating tournament. And who knows, next time, tayo naman ang magre-receive ng ganito kalaking premyo. Again, it's 100,000 pesos para po sa ating second placer na Team Sangay. Okay, maya-maya po. In just a few minutes, matutunghayan natin ang Game 2. Pero bago yan, isang masigabong palakpakan once again para sa Sangay! Maraming salamat, Coach Pao Viñas, our Commissioner Lloyd Rivera, and Boss Ino Rivera. Once again, ito po si Kapa Morgan. Ako po'y magbabalik maya-maya. Maraming salamat po.
So yan, nagbabalik po kami ni Coach Paul Sepe para sa ating pag-extra dito sa ating napaka-exciting na unang laro dito sa ating double header ng ating Ako Bicol Cup Championship Series. But this is actually the finals. Napanood po natin ang laban ng Sangay at ng Goa for the battle for third. At yun, nanalo nga po ang mga taga-Sangay. Congratulations sa koponan. At well, Coach, anong mga thoughts mo about the previous game that we had? Well, partner, sabi ko nga, this is a very it will be an exciting game. So ayun nga, binigyan tayo ng magandang laro nitong partido teams, Goa and Sangay. Again, congratulations to these teams. Ang ganda nung pinakita nila during this Kamsur leg dito sa ating AKB Cup. Actually, partner, sabi nga, hindi makapaniwala din yung ibang tao na makakapasok itong team Goa and Sangay. Pero this is a ball game that no one can expect kung sino talaga ang mananalo. So, sabi nga natin, partner, laging bilog ang bola. Pag hanggat may oras pa dyan sa clock na yan, talagang laruin natin yung basketball na mahal natin. So, congratulations again. This is unang season pa lang dito sa Kamsur leg, pero ang ganda na ng pinakita nitong Goa and Sangay. So, again, may expect pa natin siguro dito sa team na to for Goa Wildcats. This is a old team na matagal na silang magkakasama. So, Sangay is a new team. Ngayon pa lang sila nagkasama, pero tingnan mo naman yung resulta. So, kudos to these two teams, to these two partido teams, partner. Well, on the part siguro ng kupunan ng Goa Wildcats, it's another learning experience for them. And I'm sure that they will come back even stronger sa mga susunod na sasalihan ng nilang mga liga, lalong-lalo na dito sa Ako Bicol Cup. Kasi itong Ako Bicol Cup ay hindi lang naman to una dito sa Camarines Sur. May season 2 ito, may mga susunod pang season. So, for Goa, talagang kailangan lang na maging intact yung team at patuloy ang ensayo. For Sangay naman, well, my thoughts are, congratulations, sabi mo nga kanina, sa mga larong ganito, kailangan kung sino yung mas composed, siya yung mas may pagkakataon na makasungkit ng panalo. And that's Sangay who won this ball game. Congratulations once again, kupunan ng Sangay. And right now, makakasama natin Coach Paul, ang isa sa maganda nating kasama dito na si Miss Barbie Floriano with the Kasurog Player of the Game. Barbie, pasok! Thanks for Jack, Kapa Morgs and Coach Paul, at kasama ko na nga ang ating Kasurog Player of the Game, Eugene Malyapre, jersey number 17 from Team Sangay, who gained 24 points, 8 rebounds, 2 assists, and 3 steals. Congratulations, Eugene. How does it feel to win the second runner-up here in Ako Bicol Cup? Sobrang saya po, ma'am, kasi yung effort namin is may naabot naman kahit papano. Para po sa mga taga-Sangay yung panalo namin ngayon. Now grab your chance to greet and thank all of your supporters and of course ng Team Sangay. Shoutout po sa girlfriend ko, lagi nakasupport sa akin, sa family ko. Shoutout po sa inyo, sa Albay Green Guardians, sa Team ABC, at sa mga taga-Sangay, kay Vice, kay SK, sa coaches, sa teammates ko. Shoutout sa inyo, para sa inyo. This is our battle for the third game. Congratulations again, Team Sangay. Stay tuned mga kasurog, because in a while ay sisimulan na natin ang Game 2, battle between Naga and Kamaligan. That's for it. Back to the panel. Ayan. Sige, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And congratulations sa iyo, kabayan Eugene Malyapre, for grabbing another Kasurog Player of the Game award. Talagang dito pa sa Battle for Third. I'm sure may bonus ka. Tama ba, Eugene? Magkaka-bonus ba tayo? Sana. Sana daw. I'm sure meron yan. Well, kasama ko dito si Coach Paul Sepen. Mukhang mayroon siyang katanungan para sa iyo. Yes, Eugene, brother. Congratulations on your win. Congratulations again on your win, Eugene Malyapre. Bro, wala na akong ibang masabi pa, wala na akong tanong. Ano na lang yung experience mo? I think you play for Legazpi Leg for Ako Bicol Cup. How's the experience dito naman sa Kamsur Leg ngayon with Team Sangay?
The best po yung experience ko dito kasi yung talent ko is na ipakita ko din sa mga taga-Kamsur. Yun lamang po. Okay, salamat. And again, congratulations Eugene and to the rest of the team, Team Sangay. Partner? Ako mayroon lang akong isang katanungan. Ano bang plano mo doon sa premyo? Hindi ko pa alam kay Vice, pero salamat AKB, bayad na yung diploma ko. So once again, congratulations sa iyo, Kasurog Player of the Game, Mr. Eugene Malyafre, and sa iyong kupunan, ang Sangay, and sa lahat ng mga bumubuo ng iyong kupunan. Congratulations and maraming salamat for joining Ako Bicol Cup Camarines Sur. Well, I guess that's it for us dito sa ating Battle for Third na ating kumbaga appetizer para sa ating inaabangang Game 2 ng ating Potahe en Grande, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur Championship Series na susunod na. Yes, partner. So ayan, stay tuned mga kasurog for the Game 2 of ating championship game, again, Naga and Kamaligan, partner.